What's up guys? Good morning sa inyong lahat. Today's video, tuturuan ko kayo kung paano download ng Separation Studio at kung paano siya gamitin at para saan siya. So, lalagay ko na lang yung link sa description. Ito siya, i-download ko na lang. Tapos download na rin kayo ng WinRAR kung wala pa kayo. Download lang kayo, search lang kayo kay Google, marami dyan. Yan. So na-download ko na siya. Ito na siya, naka-RAR file. Right click lang natin yan, then extract lang natin. Tapos sunod, open natin to file, then install natin to yung trial freehand. Yan. Install natin siya. Next lang, next. Okay guys, pagkatapos hindi muna natin i-crack. Ito yung crack niya. I-open muna natin siya para makagawa tayo ng account. Yung account naman ito, kahit na anong ilagay mo, okay lang. Kasi ano naman siya para lang siya pumasok dun sa pinaka ano niya. So halimbawa na lang, gagawa tayo ng ito, ano lang to, wala lang. Kimi ano kaya, old school ph@gmail.com. old school ph@gmail.com. Tapos create tayo ng password. Ano yung password na lagyan natin? Lagyan natin ang name. The password must be 6 letters. Okay. Test 11. Yan. Then login. Wait and login. Tapos naka-connect sa internet. Yan. Tapos magbibigay siya ng ganyan kasi ako kanina na-install ko na siya. So ang ilalagay niyang ano sa akin is your free trial has expired kasi nasubukan ko na siya kanina. Then quit natin to para ito ang i-bypass natin. Quit natin siya. Tapos ito na ngayon. Right click nyo itong icon na to. Then open file location. Ito na siya. Then open natin yung folder na pinag-extract natin. Kunin natin yung copy, Ctrl C, right click, copy, then Ctrl B, victory, to paste. Yan. Continue. Sorry. Ayan po. Then, eto na siya. Close. Then, open natin siya ulit. Okay. Run as administrator. Ngayon, ibabypass na natin yung kanyang pang login ano. So, ito na yung kanina yung ating na-register. Lalagyan lang natin siya. Tapos, bilang tayo kahit mga 5 seconds na or 10. 5 na lang. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos press natin yung escape. Lalabas na yung Separation Studio. Ito na yun. Siya na yan. Mag-open ka na lang ng file. Then gano'n. So ayun guys. Sa next part nito, ituturo ko naman kung paano